Bagnal daw yo ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel ka Ilocano Farm. Ang video natin ngayon ka Ilocano ay bumili tayo ng TV. Ito po yung Samsung 50Q60C ka Ilocano. Ito po yung 50 inch na TV QLED ka Ilocano. Tara, samahan niyo po ako. Demo nila kay Ilocano. Itong QLED natin, 60C, 50 inch. 50 inches mama, asa na? 50 lang yan. 50 na. Well, 39.99 na, tama lang presyo na. Hindi na katagbisan. 39.9 sama. Sulat ibalong kong kwarta no. Demo da kano kay Ilocano. Sir, di kasama ng stand. Left and right pwede sir ha? Stand na. Stand lang, pasorok na sir ha? Kasunod ako na hindi siya meron. Bitin to na, kumatang dito pagbitinan. Dama magatang nga pagbitinan, mounted na. Ay, di jala pasoro na, remote. Ayun sir, remote pin ko. Hindi ka wire na lang. Ha? 50 nga rin lang. Hindi na dyan 55, 40 mil doon. 50 mil siya. Yung manungan na. Yan yung power cord yung remote na sir ha? Hindi tayo mo na solar niya. Ay. USB charger sa pwede ito. Solar siya. Di battery niya sa one. Ay, one solar. Solar. Kapatangan sir ha? Ayun lang. Solar niya. May USB charge sa pwede dito baba. Balin sir. Type-C. Hindi mo nang tag baby yan. Na? Sumama ulit. Ganun sabi naman ako pa yun. Lagi mo. Makala mo la channel data tingnan ko. Ay, okay lang sir. Awanti ko kami. Awanti. So ano Daigle Vision ni? Pero balin sir. Remote control lang niya. Pangipanam. Remote lang, remote. Okay. Lubat sama.
i-pair mo ko eh. Lipat ang mga Samsung na cellphone ko. USB boy? Paano? Mga Philippines? Yes, yes. Ginigo ah. Ibata pala ni Samsung account ka? Sa Samsung account mo, sir? Nalipata jay kwayo. I-skip ka na pa Sige, siya. Skip mo ni kwa siya tumayin kwan. Amo may setup ito ba? Ano ba? Amo may try di YouTube na. Ano? Ang download. Ako nag-download ta. Kung marot siya. I-kumlangan sir, i-scan ang langin. Sa bagay, i-email mo lang dito. Bumili tayo ng Samsung QLED kay Lucano na 50 inch. Yan o. So, nai-set up na natin siya kay Lucano. Dito muna pansamantala. Nai-set up na natin kay Lucano. At dito ko muna nilagay pansamantala yung TV. Yan, bagong-bago pa kay Lucano. Hindi ko pa natanggal yung ano niya. Oh. Yan. Yung plastic niya. Yan. Bagong-bago pa siya kay Lucano. Bagong setup lang. Yan yung TV natin ngayon. Yan. Try natin Cineplex. Yan kay Lucano. So hindi pa natin natanggal yung film niya. Itong screen niya, protector niya kay Lucano. QA 50 Q60CA kay Lucano. Ito yung bagong labas na QLED. Ito yung 60 series ng mga bagong Samsung kay Lucano. So na-set up na natin. Ito lang yung remote. Yung remote niya ay ganito lang yung itsura. Wala na yung mga numbers kay Lucano. Kaya na muna kayo sa setup. Yan, solar na rin siya. At meron siyang, pwede siyang i-charge kay Lucano. Yan. Siyempre, meron ding manual si Samsung. Yan. Minount ko muna kay Lucano kasi nga 50 inch to ay ang laki. Wala tayong paglalagyan. Kaya hinang ko muna dyan. Meron din itong wifi kay Lucano. Kaya pwede rin itong ilan. Pero kung gusto mo yung mas mabilis na internet, pwede siyang ilan kay Lucano. So try natin si YouTube. So tanggalin na natin itong mga label niya kay Lucano para mano na natin. Yan. Bagong bago pa kasi. Hindi ko na napakita nung sinetup ko kay Lucano kasi nga wala akong taga video. Kaya ito na lang yung ano natin. Yan. Tanggalin na natin yan kay Lucano yung ano niya. Siyempre tanggalin na natin yung plastic niya. Dito sa harap. Ayan, tutuklapin lang dyan kay Lucano. Ayan o. Tanggalin na natin. Para mapil naman natin yung QLED niya. Ayan o. Yan kay Lucano o. Diba? Yan. Tanggal na natin yung plastic. Yan. So, mas lalong lumabas yung ganda ng screen niya kay Lucano. Yan o. So may bago tayong TV kay Lucano. Ito yung pag lumipat tayo ng bahay, ito na yung kakabit natin. Try naman nating mag Netflix. Ito na lang yung remote niya kay Lucano. Ganyan na lang yung itsura. O yan. Ganyan na siya. Try natin mag Netflix. Yan. Kung clear ba siya talaga. Kung HD ba. Yan. Yan o. Try natin manood dyan ng ibang magandang panoorin ngayon kay Lucano. Spaceman, yan, bago yata to kay Lucano. Yan. Play. Yun. Nabili natin siya ng 31,000 kay Lucano kasi naka-promo dito sa Robinson. Ang price niya to 49,000 kay Lucano pero nabili lang natin siya ng 31,000 kaya medyo malaki yung ano natin na discount natin. So, mayroon na tayong TV. Pwede na tayong manood kay Lucano, yan. Ayan, oh.
Ganda talaga ng QLED. UHD sana yung kukunin ko pero QLED na kay Lucano para mas clear daw. Ayan, oh. Para mas maganda ng tignan. So ito lang muna yung ano natin kay Lucano. Unboxing natin ng bagong bili nating TV. Hindi ko na na-unbox kay Lucano dito sa amin. Pero dinemo naman sa Robinson, kaya yun na lang yung papakita ko kay Lucano. So parang naikabit ko na siya kay Lucano. Ganito lang siya kanipis. Yan, oh. Manipis lang yung TV. Mismo yan, oh. Parang ganito lang siya kay Lucano, yan. Yan. Minount ko lang muna kasi wala tayong ano eh. Hinang ko na lang muna. Yan. At matibay naman, mukhang matibay naman yung pagkakahang kay Lucano. Yan. So pwede na siya kay Lucano, yan. Yung napapansin nyo, medyo reflective lang siya kay Lucano. So ito lang muna yung update kay Lucano, yan.